Hi guys, it's Jo here. Welcome back to our channel, Jo and Marlon. And siguro nagtataka kayo, no? Kasi parang 2 weeks na after pa nung last video na na-post namin. Well, actually masyadong naging busy lately. So aside from the fact na working from home ako, ang dami-dami pang ganap. So today, medyo may time tayo. Ang ginawa ko, nagluto ako ng adobong pusit in pineapple juice. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya niluto. Kaya tara na, samahan niyo ako. So, for the ingredients, syempre, ang pinaka-main na ingredient natin, hindi pwedeng mawala, ang ating pusit or squid. Ayan, nilinis na natin yan kanina. So, tinanggal na rin natin yung parang plastic at saka yung dun sa may bandang ulo niya, yung matigas na part. So, meron din tayong kamatis. Tinanggal ko yung seeds niya and then kinut ko siya into cubes. And then, meron tayong pineapple juice, Del Monte pineapple juice. So, instead of suka, ito yung gagamitin natin sa ating adobong pusit. We also have onions, also cut into cubes. And then, we have our chopped garlic or bawang. So, 3 cloves yung bawang na gagamitin natin. And then, our green chili or yung siling haba. Of course, hindi rin pwedeng mawala ang ating toyo. Pwede rin kayong gumamit ng oyster sauce. So, una, nagpainit na tayo ng mantika sa kawali. Lagay na natin yung ating garlic. Sauté lang natin yan. Yan. Gisa-gisahin. And then, let's add yung ating sibuyas. So, napakasimple lang itong dish na to, no? Or itong menu na to, no? Bukod sa napakarami mong gawin na luto sa pusit, itong adobong pusit, gusto rin siya ng mga bata. Kasi bukod sa may konti siyang sauce or sabaw, malilamnam din to kasi pineapple juice yung gagamitin natin. So, yan. Gisahin lang natin yung sibuyas, bawang, tapos isunod natin tong ating kamatis. Palambutin lang natin yung kamatis. So, after nyan, add na natin yung sliced pusit natin. So, ang ginawa ko dito, in-slice ko siya into diagonal dun sa my body niya. And then, kinut ko siya into like 2 slices. Since hindi naman masyadong malaki yung pusit natin. Siya lang yung regular na size niya, yung ginamit nating pusit. Yan. Then, season it with ground pepper and salt. Yan. Lagay natin yung ating ground pepper. And then salt. So, again, depende sa inyo, no, kung gaano karaming ground pepper ang ilagay ninyo or yung peppercorns. As long as kayang kainin ng mga bagets. Ayan. So, stir lang natin. Tapos, cover it and let it simmer until, well, let's make it 3 to 5 minutes or until kumulo na yung pusit natin. Kasi, diba, nagtutubig yan at lalabas yung mga black ink niya. Ano daw? Kumunti ko na sabing black pink. So, yung tinta niya. Yan. So, add na natin yung ating toyo. And then, let's pour the pineapple juice. Ito yung, Del Monte pineapple juice na nando dun sa maliit na or mapayat na lata. Nakalimutan ko kung ilang ml siya. Pero yun yung nilagay ko. Inubos ko yun. And yung pusit natin, kalahating kilo. Itong niluto natin.
Yan. So, pagkakulo, ilagay na natin yung ating green chili or siling haba. Then cover it, let it simmer for like a minute or two. Then let's add bay leaves or laurel para sa aroma. So yung green chili, no, nakaka-add ng lasa din sa adobong pusit. Yan. So luto na yan. Mag-plating na lang tayo and then kakain na tayo. Yan. So, lagyan na natin sa ating pinggan. Ayan. So, ito na po ang ating adobong pusit in pineapple juice. So, again, napakadali lang niyang gawin and mag-enjoy ang mga bagets sa ulam na to. So, again guys, if you like this video, don't forget to give us a thumbs up. Hit subscribe para sa mga hindi pa nakaka-subscribe and notification bell para lagi kayong updated sa mga new videos namin. So again, thank you so much for watching!